siram-siram ni Escudero niya. Legacy of Senator Chis Escudero. Aray mga. Oo. Oo. Diniginanap-an, pantumina sa tinampo. Guinness Book of Records. Ha? That's the Peter and Paul Cathedral. Legacy of Senator Chis Escudero during his term as governor of the province of Sorsogon. Grabe na pamana.
araw mga kapatid, andito kami sa Huruan, Tiwi Albay. Ito yung simbahan ng Our Lady of Salvation dito sa Huruan sa Tiwi. Kapistahan ito buong buwan ng Agosto. Kaya pasyal din kami. Dinadayo po ito ng mga deboto. Yan ang aking mga kasama, buong pamilya. May mga ilan-ilang tao nang dumarating. Mamaya alas 4 pa daw yung misa. Kaya magkaantay kami. Magsimba tayo. Dapat makaupo tayo. Yan natin sa loob.
like a test that I fail, so depressed.